Amak pede nami. Asa upasa tami perbueni holong ngami. Tubere nami dohot ibebere nami. Badamang arang-arang dairi. Gabe bang. Tajalang at ulat tay. Dito. Tajalang ulat tay. Dito. Paulate may na paulate. Dito. Jalak kita, jalak kita. Jalak kita ulat tay, jalak kita. Iro, rista jalak kulit tadi, rista jalak kecil. Tajalang ulat tay, tajalang. Iro doa. Iya. Tulang sialagan. Tulang sialagan. Iro. Kabarana katulang tay. Tajalang mo, boss. Iro, tajalang tulang tay. Tulang sialagan.
Madalang na sida, open doli, open boru. Bonatulang si Right. Tulang mangihis yang lagat. Siya dia, ya. Hula-hula na marami-rami siya diyan. Rino, kamusta talang ang hula-hulat tayo? Rino. Hula-hula na marami-rami ng bolat. Kadanak hula-hulat tayo. Horas!